Magandang oras sa mga kababayan, welcome sa ating Dulang Ilocano Channel. Tayo ay magluluto ngayon ng kinamatisang baboy. Napakasarap po nito, lalong-lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Subaybayan po ninyo ang aking video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Agyaman ang kanyayo apo! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Mamimili muna tayo ng sariwang karne ng baboy. Siyempre, ang gagamitin po natin ay paa. Diyan umuna nga saka, nga kunada. Okay? At ipapatadtad na rin po natin ito sapagkat wala po tayong malaking itak na gagamitin. Ito na po ang ating mga sangkap para sa kinamatisang baboy. Ito yung ating pinamiling paa ng baboy. Linis na po ito at pwede nang lutuin. Kailangan din natin ng bawang, sibuyas, kamatis, sitaw, talbos ng kamote, cooking oil, cooking wine, asin at paminta. Ngayon, simulan na po natin ang paghahanda at pagluluto sa ating kinamatisang baboy. Sa mainit na kawali, lagyan na po natin ng mantika. Mga 3 kutsarang mantika. Yan, 3 ikot, 3 kutsara na siguro yan. Isunod po natin na ilagay ang bawang. Yan, sa paggamit po natin ng kawali, lalong-lalo na pag tayo po magpiprito, magigisa, siguraduhin po natin na mainit po ang kawali para hindi po mag-stuck o dumikit ang ating pong mga putahe. Yan po yung sekreto niyan para hindi po dumikit. Pero may mga kawali talaga na sadyang dumidikit ang mga niluluto. Nilagay na natin yung bawang. At halu-haluin natin to hanggang sa mag-golden brown. Isunod natin ang sibuyas na pula. Bakit naging pula? Hindi naman pula. Violet ang kulay, oh. Yan, halu-haluin natin. Okay. Lagyan natin ng paminta. Yan. Gusto ko maraming paminta. At maraming bawang. Sa dami ng bawang na yan, tiyak na hindi makakalapit yung aswang. Okay. And then, papabilisan lamang po natin at puputol-putulin ang ating video para hindi po kayo mainip sa kahintay sa ating pagluluto. Yan. Ang karne. Gigisa lang natin to para maglasang medyo smoky. Yan. Hanggang sa mag golden brown po itong karne po ng baboy. At syempre para matanggal na din po yung kanyang lansa. Okay. Cooking wine. Yan. Para magkaroon po ng kakaibang aroma ang ating kinamatisang baboy. Oink, oink, oink. Oink, oink. Yan. Okay. Naka-high-heat po tayo. Yan, halo-haloy lamang po natin ito upang nang sa ganun ay maging balanse po ang pagkakaluto sa ating mga karne. Medyo nag-golden brown na rin itong ating paa ng baboy. Lagyan natin ng kamatis. Kamatis. Yan, kalahati lang muna. Ito, ihulog natin mamaya. Kapag malapit itong maluto, itong ating kinamatisang baboy. Patuloy natin. Lagyan natin ng cooking wine. Ako, lasing ng baboy. Oink, oink. Lasing ng oink, oink. Okay.
lalagyan na natin ng asin na pampalasa. Okay, depende po sa karami ng asin na inyong ilalagay at sa inyong panlasa. Kumukulong tubig. Yan, binuhusan na po natin ng kumukulong tubig. Pero pwede rin po yung kahit hindi kumukulong tubig. Pero para sa akin, mas gusto ko po yung kumukulong tubig para tuloy-tuloy po ang init. Para po sa ating nilulutong putahe. Yan. O, tignan nyo naman, napakaganda po ng kulay. Okay, so haluin laban po natin ito para kumalat po yung alat ng asin. At tatakloban na po natin ito. Hintayin na po nating lumambot at tuluyang maluto ang ating karne. Ngayon, sa pagluluto po natin ng karne, meron po tayong tinatawag na scum o kaya yung impurities. Yung mga bula na yan o kaya bumubulwak na yan. Kita nyo yan, tatanggalin lamang po natin yan. Sapagkat yan po yung nagbibigay po ng hindi kanais-nais po na amoy o kaya lasa sa ating karne. Hindi naman po malaking kawalan po yan sa lasa ng ating niluluto. So tatanggalin lamang po natin yan. Sisiguro ko pong maalis yan pong mga impurities na yan. Okay? Ngayon, hahalu-haluin po natin ito para nang sa ganun ay batiyak po natin na sa bawat karne po ay manunuot po ang lasa ng ating mga rekado. Tatakloban po natin ito, bibisitahin. Ayan, ngayon, malambot na po itong ating karne. Yan, medyo pinutol lamang po natin ang ating video para hindi po kayo mainip sa kahihintay. Ilalagay na po natin ang sitaw. Napakasariwa po ng sitaw. Nasa high heat po tayo kapag tayo po ay nagluluto po ng gulay. Sapagkat ang gusto ko po sa ating gulay, kapag ginunguya po natin ay medyo, bang tawag rito, may malutong-lutong. Yan, yung tawag po dyan. Ngayon, nasa rangsang ako na tayong Ilocano. Ilalagay na po natin yung natitira pong kamatis. Mas gusto ko po kasi sa aking niluluto ay may buong kamatis. Kaya kitang-kita po yung kamatis. Okay, tatakloban lamang po natin to at papakuluan. Pagkakulo po, ilalagay na po natin ang talbos ng kamote. Yan, nasa high heat pa rin po tayo. Sapagkat kapag naka low heat po tayo, parang yung gulay po natin lalambot, parang hindi po maganda yung kanyang texture. Okay, so ngayon, ilulubog lamang po natin ito. Madaling maluto lamang po itong talbos po ng kamote. Para ko sa akin, mas gusto ko po yung yung pong half cook kapag talbos po ang ating niluluto. Yan, okay na rin po itong ating kinamatisang baboy. Okay, sa ating unang video, meron po tayong kinamatisang baka. Pwede nyo pong panoorin yan kung gusto po ninyo. Pero magkaibang istorya po ito sa kinamatisang baka sa una po nating niluto. Okay, so panoorin lamang po ninyo ito sa ating naunang video. Yan. Okay na po itong ating kinamatisang baboy. At ngayon, simulan na po natin itong lantakan. Wow! Heto na nga po ang ating kinamatisang baboy. Napakaganda po ng pagkakaayos. Kita nyo naman, nakakatakam. Berde ang gulay. Yung pong kamatis, may sibuyas. Okay, titikman na po natin itong ating kinamatisang baboy. Kita nyo naman. Okay. So, unahin po natin itong sabaw. Itong sabaw. Yan. Malinamnam. Okay. And then, ito pong karne. Ayun. Katamtaman lang yung lambot. Yan. Okay. Ito. Sarap, sarap.
Okay, halo natin sa kanin bago ako magkomento kung ano pong lasa nitong ating niluto na kinamatisang baboy. Siyempre, lagyan natin ng kamatis. Okay. May karne, kanin, talbos ng kamote, kanin ng baboy. Lagyan natin ng sibuyas. Hop! Eto na! Okay, napakasarap po talaga nitong ating nilutong kinabatisang karne ng baboy. Lasa po natin, syempre, yung pong kombinasyon po ng pork at kamatis, ito pong sahog nating gulay at yung pong ating mga rekado. Talagang nag-aagaw po yung kanilang lasa sa ating bibig. At ito, yung kanyang partner ngayon, bahaw. Masarap po ito sa bahaw. Kahit sa bagong lutong kanin na rin, no? Yan. Bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain sa ating kinamatisang baboy, inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa ating Dulang Ilocano channel, your kakwentuhan and food venture channel. Maraming salamat po sa patuloy po na suporta at panunood sa ating mga videos. Maantayon! Mas gimasan. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.